Hey, what's up? Restoration of laptop. Ito. Magre-restore po tayo kasi yung kulay niya, yan, yung kulay niya medyo nawawala na po. Tulad nito. Yan. Nag-iiba na yung kulay. So, re-restore po natin. So, ganito lang po ang gawin nyo bago nyo i-restore ang laptop. So buksan natin. So binuksan ko na to. Yan, binuksan ko na to at linagyan ko na ng mga papel para di yung gagamitin kasi nito spray paint. So tinanggal ko na rin yung sa touchpad. Ayan, mouse nya. Saka nilagyan ko na ng papel. So mamaya papakita ko kung paano ko to i-spray. So bago nyo i-sprayhan, ito muna ang gawin nyo.